guys. So, ayun. Nakatulog ako last night. Kasi grabe, super pagod ako talaga. And ngayon, nakita mo, may ginagawa kasing nagde-demolish ata sila sa gilid ng tinestayan ko. So, ngayon, punta tayo ng beach. And pupuntahan daw ako ni Erin, so di ko alam. Gusto ko muna magtaho, kung may taho. Ayoko muna kumain, pero gutom goods na ako. Oh my God! Tingnan niyo naman tong dinadaanan ko. Meron na po kami. Thank you. Oh my God. Tingnan niyo yung water. Super nice. Wait. Pakita ko sa inyo. Nakahanap na ng taho. Yung malaki ko yan. Magkano po? 15 na. Sige. Finally, nakahanap na rin dito ako. Dito ako lang sa beach. Teka. Dating lang ni Erin na late gumising. Pero hindi maganda yung angle na yan. Tagal mo gumising, ha? Ha? Working right now. And it's raining outside. Gutom na ako. Food alive. Oh my God. Sige nga. Sakit. Yeah. Tough work. Yeah, talaga. What are you doing? No food. Goodbye. Not interested. So, magkakain kami ng takoyaki. Tapos na ako kumain, pero si RD pa kumain. Pero gusto niya kumain ng barbecue and takoyaki. Kami yung mga digital nomads of Oh my God, may bangaw! Saan? Oh my God, may bangaw! Basta wag sa bed ko. O, tingnan niyo yung bangaw. It's raining again here in Boracay. Hindi na natigil mag-rain. Hindi na na-enjoy yung bikini. Yes. What do you want to eat? Takoyaki. Yes. Dumating na yung coffee ko. Yes. Hinintay namin ng takoyaki. So we got our takoyaki. Yeah. This is Erin. Hey, Erin. Init. Init. Parang sa akin, sakto lang. Kalasa. Sarap.
Ano? Naka-bikini ka naman na. Lagay ko sa We are going back to my hostel. So, gutom na naman po kami. Siya lang pala. Dito na naman. Mag-swimming pero kakain. Dito ka. Baker King. Yes, wala ng ulan. So, it's time for you to swim. For you. Ayaw mo mag-swimming, ha? Walang water bag. Swimming tayo ngayon. Let's go! Ikaw naman. Ano yun? Barbecue. I'll swim alone kasi ayoko samahan. Samahan na lang. I just won't swim. Next time, not tomorrow. Run free! Hey, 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 hey. Ano naman? Number. I say. Look at that. Gago! Tanggal! Oh my God, natanggal ng bra ko. Ang sarap mag-swimming sa Boracay. Bibili pa ba ako sa lagay na to? Bili daw kami ng payan. Pero takot ako mabasa. Okay, so we found a barbecue place. I'm happy. Uy, may Gcash. Uy! Mas masaya. Oo nga eh. Yum! May ano na ako doon, may tubig na ako sa dagat. Ano ako hugas? Yeah. Yummy! So, we are here in this beautiful beach and eating. Yan lang, half-half lang. Eating what? Isaw. Isaw. Barbecue. Alright. Ganda diba? Paulan pa yan. Ito sa akin. Ito yung isaw ko. Kain tayo. First hotdog. Sarap ng hotdog. Nino. Mo. Ito na dinner namin. Kasi diet. Diba? Diba? Diet sa wallet. Hindi sa ano. Sarap. Sarap.
na naman. Ngayon lang dumating si Aling Erin. Okay, part 2 of Chibog. Here. So nice. Harap ng barbecue na. Naging food trip na talaga ang Boracay trip. Food trip? Wow.